Good morning, guys. Happy Wednesday. Ayun, pasado alas 7 na. Alas 8 na actually. Ayun, nagluluto lang ako ng bacon breakfast ni Daddy. Ayan, tapos si Auntie, nag-prepare na siya ng pang lunch. So, lutuin niya for lunch is chicken kaldereta. So, binabad niya muna yata sa mamasitas. Tapos, ayan, nagpabili siya ng liver spread kay Emma. Then, ito gagamitin niya. So, ayan. Isagi lang to kasi meron pa din yung lutong sardinas sa upo kahapon. Yun ang kakainin ko. Hindi na ako nakapagkapunan kagabi. Kumain kasi kami sa store. After namin magpa-ship. So, inabot kami ng alas 8 ata yun. Ay, di naman. O, tama, alas 8. Nag-overtime kami. So, first, 130 pieces lang yung napaship kahapon. Tapos, yung kalahati naman. Yung remaining is ngayon. Ayun, update sa aking kilay, guys. Ay, nagbabakbak na siya. Ang dami nag-comment sa inyo na parang ang kapal daw. Tapos, ang itim. So, syempre, bago pa lang yun, guys. Kaka-retouch lang. So, syempre, pagsusugat yan and then magbabakbak siya, maglalangib. So, yung matitira dyan, yun na yung permanent niya. 30% lang nung kulay. So, don't you worry. Mukha daw si Madam Kilay. Ayun nga, wala no. Pachi-pachi na siya. So, ganyan lang ka-light yung matitira sa kanya. Sa loob ulit, ante. Pero nilabas na. Bakit? Hindi pa yung kumakain. Hindi, labas mo na daw si Groot. Pakainin ni ante. Tsaka si Maggie. Kumain na kayo, ante? Ang kinain nyo? Ah, okay. Kasi minsan di kayo nag-aalmusal eh. Paano? Di yata ako kahapon, kagabi. Ayan na, ayan na. Yan yung baboy. Huli lagi sa pagkain. Ay, wow! Gutom siya. Kumakain ngayon. Kala mo Kala mo sa loob ka na naman Tam-tam. Tam-tam. Nagdyan. Timigin na yan. Timigin na yan. Timigin na yan. Timigin. Kumain na kayo kanina. Si Yung. Si Yung. Mahal na naman niya pa si Becky. Nagluluto ka na, ante? Gusto daw nila makita. Ay, sa butter pala. Kaya malasa. Butter. Sa butter mo lagi na Oo, kaunting mantika. Konting mantika. Bawang sibuyas, bell pepper. Tapos yung binabad ni ante. Ano to, ante? Chicken? Oo, chicken. Na may sausage pa. Ayan. Okay. Wait lang. Palit lang akong battery. Si Dayong-yung. Tsura mo dyan, Dayong-yung. Ha? Bawang sibuyas. Pang-upload. Pang-upload. Nagre-request sila laing. Kaso diba ang dami ng laing, ante. Di natin nauubo. So, hindi namin mapagbibigyan yung request nyo guys ng laing. Kasi pang maramihan yung laing. Isang supot lang nun, siguro. Pero kung Bicol Express, kasi kumakain kayo. Ay, Bicol Express na lang gusto nyo. So, ayun. Hindi man siguro na to yung Bicol Express ang kayan chicken. Chicken? Ayun, hindi pa natin natatry yun. Basta nagmamantika yung ante. Yung Ayan, na chicken breast. breast. Tapos tinatanggalan ni ante ng ano ba yun? Ng balat. Talaga hindi niya kami pinapakain ng balat, di ba? Sobrang kuya niya mantika. Saan mo yung binabad, ante? Doon sa sauce niya. Yung mamasita na? Ah, okay. Ang bango.
Ito yung butter, ano. Bango. Butter kasi. Takpan natin ng kaunti. Takpan daw ng kaunti, guys. Ito na yung potatoes and carrots. So, ayun, bell pepper. Pwede na isabayan natin natin eh. Oo nga, kasi chicken yan eh, no? Mabilis naman. Lagay ko na, auntie. Oo, sige. Tapos ito ata, pwede ito pang sabaw, auntie, no? Lagyan natin water. Pero konti lang. Kukunawan lang natin. Ayan. Ano mamaya pa? So, simmer na muna. Yun. Anong gawa mo dyan, Tom-Tom? Sabi ko, Tom-Tom eh. Ikaw na naman lumapit. Tapos pag ginukutuhan ka, tumatakbo ka, babanatan kita eh. Ha? Ayoko sa'yo. Nagpapakuto eh. Si Tom-Tom. Lagi. Aray! Biyabang mo, bakit maganda yung balat mo na naman eh. Aray ko, uy! Tinan mo to. Aray! Talaga. Tom-Tom, baby! Ouch! Ouch! Halika, may nakita ko dun sa paa mo. Halika rito. Halika rito. Kayong tatlo ang madaming kuto. Si Groot tsaka si Maggie wala. Kayo nasa labas eh. Yung boboy. Tapos yung hirap makita yung kuto niya kasi na ano yung dark yung ano niya. Ayan, ayan. Pero alam mo ba, gusto kong nagkukuto sa mga aso. Nakakawala ng stress. Oh, ayan oh. Oo. Tinan mo, meron ka. Tanggalin natin. Excuse me sa mga kumakain dyan. Medyo matigas pa ang patata. Ah, sige. So, nilagyan mo na lang siya ng Yung cheese saka yung tomato pickles. sauce. Ah, may pickles pala siya, guys. Tapos yung reno, diba? Liver spread. Okay. Ito matigas pa. Ah, sige, ante. Kaunti pa. Sige, konti pa. Yan. Timplahan mo na lang Okay. ayon sa panlasa mo. Cookie dokes. Pero may queso na siya. Mamaya pa. Mayroon na. Ah, okay. Nahalo niya pala kaya creamy. Anong ginagawa mo dyan? Kala ko nasa kwarto ka. Eh, ba't di ka nanonood nung pinapanood nyo ni auntie? Ano mamaya pa? Mag-alas 12 na nga, oh. Tapos na yun si ano. Ah! Nanonood guys sila nung Kimona. Ano? Basta Kimona. Tsaka Sir Chief. So, ayan na guys. Ang luto ni auntie. Super creamy. May pasas to, Ems. Ba't yan nilagyan natin pasas? Di ba sa menudo yun? Anyway, ayan na natin. Basta masarap yan, guys. Yan, tulog pa si Kalbo, eh. Ano, late na naman natulog. Kakanood ng movie. Nakapag-edit na rin ako ng vlog, guys, nung Monday. Susunod ko na rin kagad yung kahapon. Para sunod-sunod lang yung upload. Ayun. Ayun, fesla ko. So, update sa ating kilay. Ayan na siya, nagbabakbak na siya. Kadiri siya, no? Para siya sugat na, ano. Actually, sugat talaga siya, kasi kayo ba naman yung, ano, yung tusok-tusukin niya ng, ano, or guhit-guhitan ng karayom dyan. So, ayan siya. Ayan ang matitira sa kanya. 30% lang ng pigment, guys. Ayun, tapos, hindi na siya ganun kakapal, diba? Unlike nung unang-una talaga na parang ang kapal niya. Kasi may tracing pa yun nung, ano eh, nung pen na ginamit. So, parang ang kapal. Kaya para daw si Madam Kilay. Pero, ayan, nagbabakbak na siya. Oh. Ayan, naglalagip na siya. So, kailangan antayin niyo talaga siyang kusang magbakbak. Huwag niyong tutuklakin. Kasi sugat yan eh. Parang, ano, yung parang pag nadadapa tayo, diba? Ganun, pag natuyo, natutuklap siya. So, yun. May, sa ilalim niyan is ano pa, may sugat pa. Pero not sugat na, ano naman, na kita na yung laman. So, ayan. Ayan siya. Malapit, ano. Ay, diba? Ang ano niya, ganyan lang talaga.
sobrang light lang. Ayan. So, parang may shade na ng kilay. Nakakota na ng kilay. Diba? Tapos, yun na lang ang susundan kapag ka magpo-pomade sa, or powder, or pencil. So, yung ganun. Ayan na. Excited na akong makapaklap yan. So, bawal. Cannot be. Hi guys! Magandang gabi. Ayun, din ako nakapag-vlog. Galing kami ni Daddy sa ano. Actually, kanina pa kami nakauwi. 6 PM. Nandito na kami kasi maaga kami nag-gym. So, alas 3 is umalis na kami dito. Tapos, ayun, naka-3 workout ako guys. Sunod-sunod. Kaya sobrang pagod talaga ako pag uwi ko. Ayan. Pahinga. Kaloka kasi nung Monday tsaka Tuesday. Ano ba to? Buhok. Absent kami ni Daddy kasi nga busy sa easy brushes. Then, kanina, since maaga kami pumunta doon, nag-treadmill. Tapos, sunod-sunod yung yung schedule eh. Basta mag 4 o'clock na, 4 to 6. Sunod-sunod yung schedule niya na yung sinasalihan ko ng mga class. So, ayun. Natuwa ako masyado. Sumali ako doon sa 3 consecutive talaga yung sunod-sunod nga, diba? So, ang sakit ng katawan ko guys. Yung mga dito ko kasi 8 kilos yata yung kettle. Ano tawag doon na pinapaganyan sa amin. Ganun. Tapos, push up. Tapos, basta. Pero ang sarap. Ang sarap sa pakiramdam. Pero, yun nga lang talaga pagod ang lola yun. Anyway, inom na ako ng ating pampatulog. Sarap ang tulog. Yun si Daddy lumabas na. Maliligo na. Tapos si Chris Borlogs na rin. So, ano ba kaganapan ngayon? Wala masyado guys. Tingnan ko nakapunta ng ngayon eh. Ng store. Sabi ko babalik ako. Kasi kapon nandun ako. So, ayun. Nagsagot ako ng mga messages sa Viber. Alam nyo na, trabaho ko. Buti na lang andyan si Auntie. So, natututukan ko talaga yung yung pagsagot sa mga inquiry sa mga orders online, diba? So, ayun. Kasi mas malakas pa rin guys yung yung online talaga. Pero nakakatuwa kasi diyan sa sa store, nakikilala na rin yung namin diyan. So, pinupuntahan na siya ngayon. Kaya ayun na nagdodoble yung ating yung ating income kahit papaano, diba? So, ayun lang. Ano pa bukas? Thursday. Di ko alam po anong gagawin. Eh, by the way, yung kilig nabakbak na pala, guys. Kaya medyo makintab-kintab pa siya. Nabakbak na siya kanina. Nagkukusa talaga siyang natutuklap. Tapos naligo pa ako, nababad. Pag ganun ko, tanggal na. So, ayan na lang yung natira. Ayan lang. Nagbabalat. Ay, ba't nagbabalat ako? Wala, anong ginagamit ko? Bakit nagpipil ako? Wala akong ginagamit, pero bakit nagbabalat ako? Ulo ko. Ano yun? Tapos dry yung mga dito ko, kaya naglalagay ako nung saan ba yan? Nung Amaze ba? So, ayun. Ano to eh? Multi-purpose. So, pwede siya sa mga sugat, sa peklat, sa mga dry patches niya, ganyan, pang-moisturize, ayan, sa kagat ng mga insekto, pimple mark. So, ito yung yung isa sa bestseller din namin, guys. Pwede sa baby. Actually, pwede ito sa lips mismo. Ayan. Meron ako nito sa bag, eh. Pang-moisturize. So, yun lang, guys. Wala masyadong vlog today. Wow! Kumakain sila, wow! Sarap? Ay! Pinapaalis ako. Ay, pinapaalis ako. Pag mo daw siya i-video. Pag daw i-video. Ano, dali. Suplado. Hi, ate! Hi, Cash! Cash, tawag ka. Hi, Cash! Tawag ka. Hi! May kanin ka pa sa bibig. Ang cute nila yun. Wala nang kumain. Ay, patingin. Ay, kiss-kiss daw. Ay, nangkiss si ate Oo, may ate yan. Oh, magkambulan na naman kayo, ah. Di ba?
Good mood si Lucia. Kaya gising lang nila eh. Galing kumain yan guys. Tignan nyo. Oh, galing yan oh. Uy, galing oh. Very good oh. Sabaw kanin lang oh. Kain na, dali. Kain na. Sandok na. Uy. Ikaw ate. Ayan, tag-isa pa silang water kasi nag-aawat pa. Tinan mo, oh. Kinuha niya na, oh. O, tag-isa naman kayo, eh. O, ikaw ate. Papaan ate. Nakay na, subukan kita. Ate, oh. Ay, ayaw. Yan, bumili lang ng manginasal. Busy, eh. Sige, sige. Ano bang gagawin ko? Ayun pala, stress na. Magandang hapon, guys! Ayun, start pa lang ng vlog natin. Kanina nasa store ako. Inayos ko yung mga sa brushes ulit kasi kahapon di ako nakapunta eh. Ayun, and wala din tayong vlog masyado kahapon. So, may pumunta ako kanina para i-check kung tama yung mga napaship kasi may mga pahabol na essentials. Ayun, okay naman. Isa lang yung na-miss out nila. So, ayun, and we're off to gym na ulit. Nasa bahay na si Chris. Walang pasok tomorrow. Tapos, ate! O ba naman si ate? Kaluko. Parang namamasyal ah. Bingingo. So, ayun lang. And update sa ating kilay. Ayan na guys. Nano na siya. Nabakbak na siya lahat. So, diba? Hindi naman siya parang pangbading. Ow! Tanda naman. Sorry. Pangbading na sinasabi nyo. So, wala. Yun lang talaga yun. Pag maga pa, pag bago pa yun. Mumukhang bading na mga madam kilay. So, ayan na ang natural shade niya. Ayan na yun. Yan ba yun? Hello! Ngayon na. Tapos na kami mag-gym guys. Sorry. Ngayon na yung lobby ko. Nakain na rin kami ni daddy sa mag-inasal. So, wala pala akong ano. Kaya nangihina ako kanina. Oh, hindi yan! Ayan, masarap yan eh. Masarap ang Patingin, patingin. Sarap na ito. Ang daming laman guys. Libis. Pwede nagpo-focus. Pindutin mo nga yung ano, gitna. So basta yan. Ayan, libis. Sobrang daming laman guys. Tapos lalagyan nyo din siya ng ano, potato. ng potato na super ano din, mga bits din. Sarap niya. Sige, tatlo na ginawa mo. So, sana ba ako? Ayun, kumain na kami ni daddy sa mga inasal after na mag-workout. At nangihina ako kanina sa gym. Yung pala, hindi ako nag-breakfast. Hindi ako nag-lunch. Kaya ayun. Kasi hindi din ako nagpaluto kay auntie ng pagkain kasi may tira pa daw kahapon. So, ubusin na muna daw bago magluto ulit. So, ayun, bibili lang kami ng prutas para sa next week na baon ni Chris. Ano? Wala na? Yan pa lang. Spam. Asa ba yung spam? Ayun. Kuha ka na. Dalawa lang. Hindi pang ano, pang smoothie. Ano? Pang green juice. Kumuha na ako ng ano guys. Cucumber. Ay, ang cute. Baby cubes. Ang cute eh. Ito yung ginagawang ano, diba? Hindi. Pag-yes yun. Kamyas daw. Masarap tong ano, papakin lang. Bahala. Seedless, oh. Oo. Subo. Masarap papakin to eh. 30 pesos. Ay, parang hindi na fresh. Lambot na eh. Kale. Ito guys, yung kale na ginagamit ko. Ayan. Ano bang tawag na sa kale dito? Kale na to. Wala eh, UNSTWT lang. Alam ko curly kale ata tawag dito. So yeah, kuha tayo isa. Hanap mo dyan, boy. Ano ito? Meats. Marshmallows. Marshmallow. Powdered form. Wow!
Masarap yan sa ano eh. Powder corn nga eh. Ano ba yun? Oyster lang. Ito oh. Sa steak. Asparagus yan. Asparagus yung matapayat ng mga darts. Ito nga masarap eh. Hindi yan masarap. Masarap yung mga ganito katatapayin darts. May ganun. Pwede maghanap tayo. Tapos spinach. Yan. Lalaki naman ito. Pero mukhang masarap to pang green juice eh. Ito na lang. Binigyan ko na si Emma ng pamalengke bukas eh. Sa ano na lang siya. Libertad na lang siya mamamalengke tomorrow ng mga gulay. Dito na lang ba? Para dito tayo lumayo. Ano ba? Hindi masarap yung maliliit na apple. Doon yun eh. Yun ang masarap. What is this? Lychee. Banana na ma-overripe na naman yan for sure. Charot. Pero hindi, nagamit ko naman kasi nilalagay ko sa freezer. Egg na lang daddy. Tapos hotdog and we're done. Hello guys. Good evening. Nakalagay na ako ng serum. Sorry, di ko nagagawa yung ano ko pa. Skincare tip. Maglagay lang ako ng Amaze Balm dito sa ko. Siguro sobrang ako sa ano. Sa isda. Dahil niya ang katikatan dito ko, especially sa ano, sa sardinas. Ay, parang nangangatay dito. Sabi ko nga kay auntie Ana, stop muna siya magluto ng with mga sardinas. Sikain din naman ako. Ang sarap eh. Kasi ayan na, nag-aana na yung labi ko. Nagsisigat na. Ganyan ako pag nasobrahan ako sa atin. Wala lang. Ayun lang. Lagay na rin tayo sa lips. Kasi moisturizing ito. So, ayun lang guys. Ang ganap for today. Bukas, ano ba? Friday. So, wala nga pasok yung mga eskwela. Di pa alam kung pati mga trabaho meron. Pero ayun, dadaling ko na sa palengke yung mga carpet dyan na palalaban ko sa probinsya. And then yung mga kahoy na nandyan pa, padadala ko na. Kasi nagsisimula na pala sila guys sa paggawa ng bahay. Last week pa ata, 2 weeks ago, sinimula na ulit yung pagpapagawa ng bahay. So hopefully matapos na yun bago mag-December. Hindi naman yung tapos na tapos, yung mabunga na ba bago mag-December. Tapos unti-unti na lang, yung finishing na lang, diba? Makakaraos din kami kahit pa paano. Kasi pabalik na daw ulit si yung daddy ni Peter, asawa ni Nene, pabalik na ulit ng abroad. So, ayun, kailangan matapos yun or mapabubungan bago umalis si Richard. Well, yun lang. Busy. As usual, busy. So, yun lang guys ha. Babawi ulit ako pag mga kaganapan na naman sa buhay. So, ngayon wala eh. More on business pa rin. Ayan yung bata. Yes? O, sige, buksan mo na. Palibasa, ano niya eh. Nakikita niyo ba? Naligo ka na ba, Iho? Kanina. Toothbrush na? Pwede. Parang mga ano pa. Tinga-tinga ka pa dyan. Yung ba nag-toothbrush? Good night na tayo. Good night, guys. Good night, guys. Good guys. Night. Good night, Daddy. Good night. Hi, si Groot. Hi, si Maggie. Night, Maggie. Good night, Maggie. Good night, Grootin. Huy! Explore yung Grootin.